Magandang gabi po sa ating lahat. Sino po yung mga day off? Today? Wala, lahat galing sa work. Ayun ah, sila day off. Praise God. Sarap Sunday off. Masarap siguro kung Friday, Saturday and Sunday ang off natin, no? Declare na natin 'yan. Praise the Lord. So tonight po, <clears throat> May mahalaga tayong pag-aaralan. Welcome po sa ating lahat and sa ating pong visitor. You are welcome. You are in Grace Church International. In this church, we love God, we love others, and we make disciples. And uh, wala po tayong ibang itinataas kundi ang pangalan ng Panginoong Yesus. Alam niyo nung bata po ako, <coughs> dahil wala namang kaming pambili, so kapag gusto ko pong Di ba pag bata ka, gusto mong maka-experience, lalo na pag nagdadala ka, gusto mong makabili ng magandang damit, magandang jeans, magandang blouse. Nung araw, usong-uso. Akala nyo, ngayon lang na uso ang crop top? Dati pang uso yan, kala nyo ba? Sa so, pag gusto nating bumili ng damit, I don't know about you, siguro nang galing kayo sa mayamang pamilya. So, sa palengki lang po kami bumibili yung mga imitations yung mga gaya. So, pwede pong simulan na natin yung PowerPoint 'yan. So sa Pilipinas po, ang Pilipinas maraming mga fake na mga mga brands, right? Mga imitations. Ang galing ng mga Pilipino sa mga ganyan. And alam niyo po ba na kung marami sa Pilipinas ang ganyan, mas talamak sa Thailand at saka sa China. So by the grace of God I have been into these two countries. So nakita ko po na napakarami talagang mga imitations. Magsasawa kayo at yung iba may mga class A pa na tinatawag na parang original talaga kapag nakita ninyo. So most people imitate the people whom they admire. Sino dito yung mga mahilig sa Koreans? Si Arnel Grave, si Arnel Watanabe. <laughs> nadama yung na civilian sa likod. So ganun tayo. Ewan ko sa inyo kung sino dito may favorite kay Aga Mulak. So nung nauso ang bagets, ang mga damit ng mga si panahon ni Daddy yung bagets eh. <laughs> So yung mga decolor na mga damet, yung mga buhok nila na medyo mahaba, William Martinez, Aga Mulak. So ginagaya natin. And nowadays, ang daming humahanga sa mga Koreans. Makikita po natin yung mga celebrities, ginagaya nila yung Koreans, mga Pilipino ginagaya nila yung mga Koreans. Kung may K-pop, meron na rin tawag sa mga Pilipino na ganyan eh. Pinoy Pop yata. I don't know. I I cannot remember. Pero mahilig po tayong mga guma gumaya kung kani-kanino. We imitate The way they, they, they wear their clothes, their, their fashion, yung style nila, yung foods nila, na rin natin, what they eat and how they eat them. I'm not saying po na it is wrong, but tonight I want to give an emphasis on the best imitation that we should and we could do that we that could glorify God. It is something that we want to do. Now, our text is taken from the book of Ephesians. Alam po natin na ang book of Ephesians ay isinulat ni ni Apostle Paul sa mga taga-Epeso. So, isinulat po ito ni Apostle Pablo sa mga taga-Epeso noong sa ay nakakulong sa Roma. Okay. So, ito po yung Ephesus ngayon na ang tawag po ay uh, I forgot the name. Wait lang po. Um, ah, Sal Cook. Cook na po ang pangalan niya ngayon. So, isinulat sinulat po ni Apostol Pablo ang Book of uh, Ephesians para sa mga taga Ephesus nung siya ay nakakulong sa Rome. So, si Paul po, he traveled on his third missionary journey and he stayed in Ephes Ephesus for almost three years. Now while living and working among the Ephesians he started the church in Ephesus. So wala pa pong mga basement na mga ganito ng araw wala din silang mga temple so sa mga house churches po sila nagga gather. Si Paul po bilang isang missionary everywhere he goes nagtatayo po siya ng churches. So, nung pong pumunta siya sa Ephesus, nagtayo siya ng church doon. And the main message of Ephesians is that believers in Christ are reconciled not only to God, but to each other. Ito pong mga taga-Ephesus, ito pong mga Ephesians, hindi po sila mga Jews. Ito po ay mga Gentiles katulad natin. Okay? So, ito pong Ephesus, ngayon ay nasa Turkey na. Malapit po siya sa city of Izmir. So kung gusto niyo pong pumunta ng Turkey, tara na. Punta tayo dyan. So ito pong sulat ni ni Apostle Paul sa mga taga Ephesus ay isinulat po niya to maintain unity of purpose within their families and church while resisting the temptation to fall into the sin of the world surrounding them. So mahirap po sa kanila kasi Uh, they are Gentiles, hindi mo naman po sila mga Hudyo, at marami po sa kanilang mga Diyos-Diyosan, maraming tukso. At nung, nung unang panahon po, nung panahon nila, kung iniisip natin ngayon na masyadong makasalanan ang mga tao, mas grabe din po sila nung panahon na yon. Dahil talamak ang same sex, talamak ang adultery, at kung ano-ano pa. So this letter is not only for Ephesians, mga kapatid, but also... This letter for us Christians. Now, pag-aaralan po natin ng chapter 5 verses 1 to 7 ng book of Ephesians and this chapter 5 of the book of Ephesians teaches us how to walk in our faith. Gusto po natin magpatuloy sa ating paglakad sa ating pananampalataya, right? Do you? Do you? Did you? Have you? So we all want to continue to walk in our faith with the Lord. Now, ang tinuturo po sa atin dito sa Ephesians chapter 5 is walk in love, walk in light, and walk in wisdom. So sa pagkahati-hati po nito, hinati po ito sa tatlo, pero ang pag-aaralan lang po natin is walk in love. Ito pong uh, Ephesus na ipinakita ko sa, sa inyo kanina ay located po siya sa Turkey as I mentioned earlier. In, the, in Paul's letter to the Ephesian Christians, Apostle Paul wrote in chapter 5 verse 1, Therefore, be imitators of God. Alam niyo po mayroong isang commentator, may picture po dyan. Ang pangalan niya ay si James Montgomery Boyce. He has written 218 books Christian books. Nung ginugal ko po siya, hinanap ko po how many books were written by uh, this man, Montgomery Boyce. Ang dami po lumabas, hindi ko po siya mabilang. So, ang hinanap ko na lang po ilan talaga siya. 218 books. Out of which, ang pinaka-popular po is The Parable of Jesus. Bakit gusto ko po siyang bigyan ng D.N.? Kasi po ito pong si Boyce, ay manami po siyang naisulat patungkol sa Book of Ephesians. Now he says that this is one of the most admon, astonishing admonitions in the New Testament. Pag sinabi pong admonition, encouragement, or compelling, persuading. Now it is the only place also in the entire Bible where Christians are commanded to imitate God. Now the question is, do you want to imitate God? How are Christians to imitate God? Paano nga ba natin imitate si Lord? That is what we are going to examine in our tonight's message entitled "The Best Imitation." Let's pray. Lord Heavenly Father, we thank you for this opportunity that once again we can study your words. Thank you for gathering us together tonight, O Lord God. Lord. Open our eyes, open our spiritual senses, so that we may see, O oh God, and we may receive the blessings, the message, the manna that you have for us tonight. Lord, I decrease myself so you may increase. Use me as your mouthpiece only. Anoint us, Holy Spirit of the Living God, be our speaker in Jesus name. Amen. So basahin po natin ng text for tonight from the book of Ephesians chapter 5 verses 1 to 7. Uh, if you may po, sabay-sabay po nating basahin. Therefore be imitators of God as dear children and walk in love as Christ also has loved us and given himself for us, an offering and a sacrifice to God for a sweet-smelling aroma. But fornication and all uncleanness or covetousness let it not be even be named among you as is fitting for saints, neither filthiness, nor foolish talking, nor coarse jesting, which are not fitting, but rather giving up thanks. For this you know that no fornicator, Unclean person, nor covetous man, who is an idolater, has an inheritance in the kingdom of Christ and God. Let no one deceive you with empty words, for because of these things the wrath of God comes upon the sons of disobedience. Therefore, do not be partakers with them. <clears> There's <throat> story si Walters. He is an American author, speaker, and scholar of African-American politics. Now, he tells a story about uh, a person named Teddy Roosevelt. Do you know Teddy Roosevelt? Teddy Roosevelt, do you remember him? Okay, no problem po. <laughs> Ito po si Teddy Roosevelt ay naging presidente po siya ng United States of America. So, <clears throat> presidential hopeful, I want you to listen very very carefully. Presidential hopeful Teddy Roosevelt was in Milwaukee to deliver an important campaign speech. Panahon po ito ng election. So, throngs of well-wishers lined the motorcade route, hoping for a glimpse of the American icon. So, imagine nyo po yung may nangangampanya nang presidente, Maraming may, may mga motorcades, mga sasakyan sila, tapos maraming mga tao sa paligid. Na-imagine niyo po yung eleksyon kapag may nangangampanya. Now, Roosevelt, Roosevelt was only too happy to accommodate them, waving his hat okay, from his open-air motorcar. But from out of nowhere, a madman stopped, stepped to the edge of the car, and aimed a pistol at Roosevelt. So the blast, from point blank range he hired, he fired a single bullet deep into Roosevelt's chest. Binaril po niya si Roosevelt sa kanyang dibdib. Now from point blank range, he fired a single bullet deep into Roosevelt's chest. The blast knocked. So Teddy Roosevelt across the car and into a crumpled hip. Blood was everywhere. chaos reigned nagkagulo po yung mga tao kasi tumilapo na siya bumagsak siya yung dugo kumalat na the police gang tackled the gunman all eyes focus on the fallen hero immediately Teddy Roosevelt's handlers discussed contingency plans and the quickest routes to nearby hospitals. So ang immediate thinking po niladalhin itong si Roosevelt sa pinakamalapit na, na hospital para siya ay magamot. But he refused. The wounded brave man would have none of that. You get me to that speech ang sabi po niya gusto kong makarating ako doon sa stage at matapos yung aking speech. It may be the last one I ever deliver and I'm not going to miss it. Ayo po niyang miss yung kanyang speech. A man with a message is a powerful force. Minutes after the shooting, Teddy Roosevelt stood before his appreciative, although unaware audience. So, dun po sa stage, yung mga audience dun, hindi naman nilalam kung anong nangyari. Dahil nangyari yon while on the motorcade. And without a microphone, the usually robust politician meekly said, pabulong na lang po yung sinabi niya, mahina na yung boses niya, dahil meron siyang tama ng barrel." Sabi niya, Friends, I shall ask you to be as quiet as possible. I have just been shot... And even now, the bullet is in me. So I cannot speak for long, but I will do my best. Now, as Roosevelt opened his coat to retrieve his handwritten notes, he exposed for the first time his blood-soaked shirt. Ito pong pictures na to ay actual pictures of what Medical attention would have to wait. The message was the priority. That night, Teddy Roosevelt's speech was more candid than scripted, more urgent than routine. It was driven by passion, not politics. It contained no campaign rhetoric, no jockeying for votes, no idle promises. Instead, he spoke with deep resolve to cure the nation's problems, even at the risk of his own. The truth had to be told. Political correctness Took a beating. Winning an election was less important. Declaring his deepest beliefs was the issue. Even the many crisp critics who had come to jeer and protest sat silently. So everyone was listening, even po yung mga critics niya. 90 minutes later, an exhausted and colorless Roosevelt was finished. He had done what he came to do. Slowly he turned to the nearby doctors and said now we can go to the hospital A thunderous applause erupted and continued until the motorcade was out of sight A man with a message is with a powerful force Si apostol Polpo he also has a powerful force because he had a message Naunawaan po natin yung nangyari kay Teddy Roosevelt. He doesn't, he doesn't, he didn't want anything to happen but to to deliver the message that he had for the people. And ito din pong si Apostol Pablo. He endured unbelievable suffering. Alam po natin yung mga pinagdaanan ni Apostol Pablo. Na shipwreck siya. Kung ano-anong sakit ang kanyang naranasan, persecution, pangbubugbog. I don't know po kung napanood nyo na yung movie na Apostle Paul. Sino po dito nakapanood ng Apostle Paul? Panoorin nyo po siya, nasa Netflix po siya. Medyo mabagal lang yung pag-uusap nila. Siguro ganun talaga yung, yung inaral nila yung movie, how, how it's gonna be. So dito po sa moving ito, makikita po natin kung paano si Apostle Paul, nakakulong naka siya sa dungeon, ibig sabihin underground yung kanyang kulungan, and meron siyang beating na tinatanggap. Regular yung beating niya, so yung likod niya, warak-warak, ang dami niyang sugat. And kapag dinadalo siya, dahil si Luke po, isang doktor po siya, Si Luke, kapag dinadalaw siya, sinasabi niya kay, kay, ni Luke kay Apostle Paul, magbigay ka ng message sa mga kapatid natin sa Ephesians, sa Colossians, sa Thessalonians. Magbigay ka ng message. And si Apostle Paul, parang binigyan lang po nila ng buhay yung, yung movie. Sinasabi ni Apostle Paul, how can I encourage them? Me, myself, ganito yung nararanasan ko. Hirap na hirap ako pero it came to a point na, na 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 bumangon siya at nagsulat siya ng nagsulat Si Apostle Paul po, kung ano man yung paghihirap na nararanasan natin ngayon, na kapag natin kung kailan ako naniwala kay Lord, tsaka ako pa naranasan itong pagsubok na ito, kung kailan ako lumalapit kay Lord, tsaka pa ako nawala ng trabaho, kung kailan gusto kong sumunod kay Lord, tsaka pa may nagkasakit sa pamilya ko. Mga kapatid, kung nag-iisip tayong ganon, alalahanin po natin yung naranasan ng mga unang mananampalatay, yung mga naranasan ng mga naunang kristyano, higit pa sa pinagdadaanan natin. So si Apostol Pablo po, <coughs> he has a message. He endured unbelievable suffering for the sake of getting God's message of salvation to the world. Kung nahihirapan po tayong maglakad mula dito hanggang doon kay Walid Bakalan, si Apostol Pablo ang nilalakad po niya, milya-milya, para lang maihatid ang mabuting balita ng kaligtasan kahit pa may danger sa kanyang dinadaanan, hindi po niya yon inalintana. Kahit may sakit, hindi niya yon inalintana. He wants to bring the message of salvation to the world. Perhaps today's text among the apostle letters rank supreme when Paul calls Christians to be imitators of God. Pag-inisip po natin ang hirap, right? Para ang hirap imitate God? Parang yun yata ang pinakamahirap na gawin sa buong buhay natin. Alam niyo po ba, sabi ni William Barclay, mayroon po diyang picture, Imitating God or being imitators of God is the highest standard in the world. We can only imitate. Alam niyo po yung imitation? We can, an imitation can never compare to an original. Mawa kayo ng original na Louis Vuitton at saka ng fake na Louis Vuitton. Alam nyo po ba yung original na Louis Vuitton, ewan ko kung nakahawak na kayo, nakihawak lang ako, para maka-experience, pag inamoy mo po siya, ang bango. Leather na leather. Wow, leather na leather. Bira na makaamoy ng ganon no? Pag inamoy mo yung imitation na Louis Vuitton, amoy rubber. We can imitate God because we want to have His character. But Hindi tayo makaka level kay God. Sabi po ni Alexander McLaren, the sum of all duty ang being imitator of God. Sabi naman ni martyred Martin Lloyd Jones, Jones. It was Paul's supreme argument, the highest level of all in doctrine and in practice, the ultimate deal. Ito na yung pinaka ultimate deal. Now the question is, what are the characters of God that you want to imitate? Meron ba na ng Diyos na gusto ma imitate isahin nga isa -isa natin. Ano? Grace. Loving, yung graciousness niya. Kindness, generosity, forgiving. God is a forgiving God. Yung mercy niya. Yung grace ni Lord sa atin. Yung slow to anger. Tayo bilis nating magalit, right? Kanina, na-test ako. Ah, sabi ko, <laughs> Lord, ito pa naman yung preaching ko. Na-test agad ako. Yung alam mo na kahit hindi ka kahit hindi ka nagsumisigaw o hindi mo pinapakitang galit na galit ka, pero kitang-kita sa mukha nyo. Alam nyo ba yon? Naranasan nyo ba yung ganon? Ayaw kong maghalit, ayaw kong mainis. Pero itong mukhang to, lumalabas siyang kusa. So kanina po sabi ko, Lord, patawarin mo po. Yung facial expression ko, kitang-kitang naiinis ako. So napakahirap po, right? Kaya nga kanina, Sabi ko, I need the Holy Spirit. We really need the feeling of the Holy Spirit, the power of the Holy Spirit. Ano pang ng Dios? He never lies. He is holy. He is gracious. He is pure. Tayo, yung grasya natin, konting-konti lang. Pag may nagkamali, pinipintasan ka agad natin or nakikriticize natin. Pero si Lord, ang dami-dami niyang grasya sa atin. Kaya nga sabi ni Apostol Pablo, His grace is enough. Kahit gaano tayo kakulit, His grace is enough. Now, the concept of imitating God in Ephesians chapter 5, verses 1 to 7, teaches us to walk in love. Now pag-usapan po natin 5 points. I will make it quick as much as I can. Number 1 po the general principle, next is the specific command, the practical applications, the particular warnings and the final exhortation. Ito po yung pag-aaralan natin tonight out of chapter 5 verses 1 to 7. Number 1 the general principle. Pag sinabi pong principle, it is a fundamental truth or proposition. ko ano po yung kalagayan o yung katotohanan na ating tinitindigan. Now, ano po ba itong general principle na pinag-uusapan natin? Makikita po natin ito sa verse 1. Sabi po sa verse 1, yung first part, Therefore, be imitators of God. Whenever we see the word therefore, lagi nyo na itong naririnig, whenever we see the word therefore, ang iisipin natin what it is therefore for. Bakit may therefore? Kasi therefore is a big word. Ibig sabihin, pag may nakita tayong therefore, may sinabi before this, before that therefore, na mahalagang mahalaga. Right? So, <clears throat> the word na therefore po refers back to chapter 4, verses 25 to 32. Ah, hindi ko po sure kung nailagay ko dyan. Verses 25 to 32 ng chapter 4. So, ito po yung chapter before mag chapter 5. Chapter 5 po yung pinag natin tonight. So, meron po dung sinabi si Apostle Pablo, and each example has a negative prohibition. Pag sinabi pong prohibition, prohibited, hindi siya, uh, ipinagbabawal siya. Forbidden. Now, accompanied by a corresponding positive command. So, my negative and my positive. The negative prohibition in verse, is in verse 31. Ang sabi po doon, let all bitterness... and wrath, and anger, and clamor, and slander be put away from you along with all malice. So may Tagalog po dyan, right? Alisin na ninyo ang lahat ng sama ng loob. May sama ng loob pa ba kayo? Hindi kayo kumikibo. May sama pa lang kayo ng loob? Alisin na daw natin yung ating mga sama ng loob, puot at galit. Huwag na kayong mambubulyaw. Sino dito yung mabilis mambulyaw? O masungit mabilis magalit, manlalait, at mananakit ng damdamin ng kapwa. Now, likas sa atin bilang tao, or lalo na sa ating mga Pilipino, may pagkapintasero dito. Sino dito hindi pintasero? Oh. Wala, walang hindi pintasero. So lahat tayo pintasero at pintasera, ganon. Kapag may pumasok sa tindahan, ang baho naman nito hindi naligo. Yun yung common sa atin, di ba? Pag sakay nyo ng bus, tapos nakatayo, wow, powerful. So ang sabi po ng salita ng Panginoon na ipinasulat niya kay Apostol Pablo, tanggalin na daw natin yung ating panlalait. Normal sa atin, meron tayong critical spirit. <clears throat> Ngayon pa nga lang, baka habang nakatayo ako dito, pinipintasan nyo na ako. Merong mga nananakit ng damdamin. Yung kahit alam niyang masasaktan yung kanyang kapwa, ay gagawin pa rin niya. Meron naman sa iba, nagpapaibig. Tapos iiwanan lang. Di ba? Masakit sa kalooban yon? Now, Paul gave the positive command naman in verse 32, yung first part. Sabi niya, sa first part po, Tanggalin na daw natin tong mga masasamang ugali natin. But dun sa verse 32a, ito naman yung ating gawin. Ito yung encouragement niya. Be kind to one another, tender-hearted, meaning gentle and compassionate, forgiving one another. So ito po yung totally opposite nung sinasabi niya na tanggalin na natin. Nagkakaunawaan po tayo. May tatanggalin pero mayroon dapat gawin. Ito yung dapat mayroon tayo. Kailangan tayo ay kind to one another. Tingnan nyo ngayon katabi nyo, kind ba yan sa inyo? Ah, okay. kind. Kind naman. Tender-hearted, gentle, how do we talk? Tayo ba kapag nagsalita tayo, piniisip ba natin kung makakasakit tayo? Or kung alam natin nakasakit tayo, hindi pa rin natin binabawi, hindi mahirap-hirap, hirap na hirap tayong mag-sorry at tanggapin na tayo ay nagkamali. Are you gentle? Are you compassionate? Are you forgiving? Mga kapatid, palagi na po natin itong naririnig. And we are to exemplify godly characteristics. Tayo daw po yung example. I know it's not It's not easy, but it is a command that we should exemplify, exemplify God characteristics in our daily lives. Ito po yung nakikita sa atin. Lagi nyo na po itong naririnig sa akin. Pag sakay ng elevator, ano ang itsura niyo? Pag may pumindot, Nakasakay na kayo, tas bumukas uli. Anong itsura ng mukha niyo? Are you welcoming? Or pinapakita niyo talagang naiinis kayo? Mga kapatid, sabi ko nga, sa elevator pa lang, makikita na kung kristyano tayo. Pagpunta natin sa isang tindahan, makikita kung kristyano tayo. Sino ditong mahilig mag-window shopping? Pag nag-window shopping, magsusukat ng damit, mga sampo, tapos wala namang bibilhin. Ay, siya. tapos kapag umalis, kapag nag-comment yung sales lady or yung salesman, wala naman palang bibilhin. Ang sinabi mo, ang sinabi mo, di ba customer ako? Always right. Ay, di na si Mr. Right. mga kapatid, we are like walking Bible. Lalo na pag alam ng mga tao na kristyano tayo, kapag tayo ay lumakad, tinitingnan nila kung paano tayo lumakad. Kung tayo ay magsasalita, pinapakinggan nila kung paano tayo magsalita. Kung tayo ay magko-comment, siya nila kung paano tayo nagko-comment. Now, Paul gave the reason for the command in verse, verse 32 na binasa ko po. Bakit niya ito sinabi? Merong dahilan, bakit na sinabing maging kind kayo to one another, maging tender-hearted kayo, maging forgiving. May dahilan. Ano yung dahilan? Sabi ni Apostol Pablo, ganito ang gawin ninyo kasi, Christ, God has forgiven you. As God in Christ forgave you. So we have been forgiven in such a great depth. Ang laki ng utang natin sa Diyos. Di diba sabi po ng Romans 3.23, For all have sinned and fall short of the glory of God. And sabi ng Romans chapter 6 verse 23, tama ba? Uh, Evangelist Eva. For the wages of sin is death. Ang laki kasi ng utang natin, hindi natin kayang bayaran. Kaya ang, ang kapalit nun, ang kabayaran nun ay ang buhay natin. Pero sa kabutihan ng Diyos, hindi na tayo magbabayad. Hindi na tayo magbabayad dahil binayaran na niya. Pinatawad niya tayo sa ating mga kasalanan at dahil sa pagmamahal ng Diyos sa atin, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak na kung sino man ang sasampalataya sa kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Sabi doon sa Book of Romans din, gift of life nang ibinigay sa atin ng Diyos. Sa halip na magbayad tayo, binigyan niya pa tayo ng buhay na walang hanggan. Kaya nga sabi ni Apostol Pablo, dahil sa naranasan yung pagmamahal, be imitators of God. The Apostle Paul called Christians to be imitators of God. This is the way we should relate to God, and this is the way we should relate to one another. Isipin yong kung si Sis Pops born again nanya, pino propes ang sarili niya born again siya. Pero pagkasungit-sungit pa, anong yipisipin niyo? Di ba may isip Born again na bato. Dahil whether we admit it or not, ang taas na po ng expectations sa atin. ng mga tao sa paligid natin. Hindi lamang mga believers, kundi ng kapwa natin believer. And sometimes mapapaisip ka, pagchichismisan pa, naborn again na ba talaga yun? Naborn again na ba talaga si Mga kapatid, sabi ni Apostol Pablo, it is his encouragement to all of us, be imitators of God. Because God is loving, God is generous, God is gracious, God is tender-hearted, God is forgiving at marami pang iba. Now mga kapatid, Christian sa banyo status. Mayroon na tayong bagong status. Kung ang status nyo sa Facebook ay married o kaya single, yung iba complicated. As as believers, you have a new status. At ang bagong status nyo, a child of God. You are now a child of God. And because we are now his children, we are to imitate our heavenly Father, be, be more and more like him every day. That's the general principle. And the second one po is the specific command. Alam niyo kapag inutusan po kayo, si Lord ang galing eh, kasi pag nagbigay siya ng command very specific. Pag inutusan kayo ng amo niyo, sinabi sa inyo, "Oy, Sis Joan, ay Sis Joanna, sorry. Joanna, paki Buksan mo nga yung ano, box doon sa fitting room, paki hanger. Isipin mo ngayon, anong box? May sampung box sa loob ng fitting room. Alim dito yung iya-hanger ko. But kapag sinabi ng amo mo, Joanna, pumunta ka sa loob ng fitting room, kunin mo yung box number 5, may transfer order number 1, 2, 3, kunin mo yung dresses doon, steam mo, ihanger mo sa t number 5. Specific, natandaan nyo ba? Ah, parang isipin si Johanna, ang hirap tandaan nun, nasaan na daw? <laughs> Anong gagawin ko? But kapag specific po yung command, mas madali tayong mag-obey. Right? And here, God is giving us a very specific command. Walk in love. The first way we imitate God is to walk in love. Ano ibig sabihin ni Apostle Pablo when he say walk in love? Mga kapatid, it means to put into practice what Paul had was has been saying in Ephesians chapter 4 verses 25 to 32. Ang sabi niya, replace falsehood with truth telling. Palitan na natin yung ating pagsisinungaling ng pagsasabi ng katotohanan. Replace unrighteous anger with righteous anger. Si, si Jesus po nagalit siya pero hindi siya nagkasala. So ibig sabihin, pwede pala tayong magalit nang hindi tayo nagkakasala. It's normal for us to be angry but not sin. How do we get angry but not sin? Mga kapatid, kapag nagagalit tayo, how do you how do you express yourself? Paano mo sin, paano mo kinokontain yung anger mo? Pwede po tayong magalit na silently, Lord, I have this anger in my heart remove this. Hindi yung kapag nagali tayo, pumunta tayo doon sa, sa sala natin o kaya sa mga kasama natin sa bahay, ay naku, alam mo ba, itong kapitbahay natin, marites na marites talaga ito. Alam mo, narinig ko, pinag-uusapan kanina, ako na naman. We can get angry. It's normal. But it's, it's up to us. Sabi po, may righteous anger na tinatawag. Replace stealing with honest work. Bakit po ba mayroong mga tao na nagnanakaw sa halip na mag, magtrabaho ng maayos? Ang daming tamad na mga tao. Alam niyo po sa Pilipinas, I'm watching some uh, YouTubers na nag-travel po sila sa Asia, na i-share po ito, ko ito sa kanila sa bahay kahapon. Sabi nila, yung mga napapanood ko, ang pinakamagagandang lugar sa Asia is Vietnam, Singapore, um, Malaysia, Philippines, kasama po siya, Cambodia. But, hindi daw safe sa Pilipinas. Dahil maraming mandurukot, snatchers, hindi mo mailabas yung cellphone mo habang nagbablog ka. Kailangan patago pa. Bakit po ba may mga taong ganito? They want to steal, they want easy money instead of honest work. Why? Because they don't have God in their hearts. Sapagkat kung kilala natin ang Diyos at gusto natin, nais natin na gayahin siya, hindi po natin yon gagawin. Do you agree with me? And sabi po niya replace corrupting talk with edifying talk instead ng mga salita na hindi nakakabuti edifying talk or mga encouraging words ang dapat lalabas sa ating mga labi to replace sinful characteristics with godly characteristics Now in verse 2 yung yung second part po kanina is walk in love yung second part sabi niya kung paano daw meron po diyan as Christ loved us and gave himself For us, as a fragrant offering and sacrifice to God. Now alam niyo po ba sa Bible ang, ang New Testament po, mostly ng New Testament text ay isulat sa Greek. So, ang, ang love sa Greek, depends po kung sa context to siya isinulat, iba po yung word na ginamit. In English at in Tagalog, isang word lang. In English, love; in Tagalog, mahal. Sa sa Greek or sa Griego. Kapag sinabing love of God, ang tawag po dito ay agape. Isinusulat po siya sa agape, which means unconditional love, and that's the love of God. Kapag sinabing eros, it is love for husband and wife. It is passionate. It is for opposite sex. Meron ding tinatawag na filia or phileia, na ito po yung pagmamahal natin sa ating mga kaibigan. So every time may susulat yung word na love in the original text na Greek, iba po yung form na ginagamit or iba yung love na ginagamit. But here, sinasabi po sa atin that God agape Agapaw. Ibig sabihin, mahal tayo ng Diyos unconditional. Unconditional yung pagmamahal sa atin kahit makasalanan ka pa. Kahit nakipagrelasyon ka na sa limang may asawa mahal ka pa rin ng Diyos. Kahit nagnakaw ka ng piso, nagnakaw ka ng isang milyon, mahal ka pa rin ng Diyos. Ganon ang Diyos. Mahal niya ang kanyang mga nilika. Yes, galit siya sa ating kasalanan, but mahal niya tayo. The question is, how do we love God? Mahal din ba natin ang Diyos? Do we agapaw God? Do we love Him the way He loves us? Yun po yung question sa atin. And it's just a reminder, naalala ko lang po bigla. Sa atin, kapag po may nagsabi kung may dalaga pa dito, kapag po may nagsabi sa inyo na boyfriend ninyo at sinabi na if you love me, let's live together outside of marriage. Isa lang po ibig sabihin nun, mga kapatid, and I hope this reaches, this message could read, reach someone who needs this. Kapag may nagsabi sa yung lalaki na, okay, let's live together, or let's do this outside of marriage, isa lang po ibig sabihin nun, he loves himself, and he wants your body. So, it is a reminder for all of us that our body is the temple of the Holy Spirit. Now, going back to the context, God loves us conditionally. And Sabi po sa Romans chapter 5, verse 8 But God shows his love for us that while we were still sinners, Christ died for us. So, yung pagmamahal ng Dios sa atin. Agape, unconditional siya, yun din po yung sinabi ni, sinasabi ni Apostol Pablo na kung paanong mahal tayo ng Diyos, matuto din tayong magmahal. Meron pong isang story Nabasa ko lang din po ito ay narinig ko lang din po itong story na to There was a young boy uh, in New York City it was it happened during the Great Depression years So ito pong batang to he was standing outside of a department store and he was shivering cold kasi winter yun eh So lamig na lamig yung bata and wala siyang pansapin sa kanyang paawala siyang sapatos So merong isang babae na nagsha-shopping sa department store and out of Compassion. Lumabas siya doon sa department store. Pinon niya yung batang lalaki. And sabi niya, what are you doing here? And the boy answered and he said, I am praying to God that He would give me a pair of shoes. So ang ginawa po ng babae, and invite niya sa loob yung batang lalaki, come inside. So, tinawag po niya yung sales lady, could you help this boy? So, Yung sales lady po, hinanapan siya ng, uh, para sa batang ito. The woman na, na lumabas po at nag-invite sa bata, ang ginawa niya, dinala niya sa washroom itong bata, hinugasan yung kanyang paa. Paglabas nila, pinasukatan niya ng sapatos, so binilhan po niya ng six pairs of warm socks, dahil lamig na lamig siya, two pairs of shoes and clothing itong bata. So na warm po siya, nadamitan siya ng maayos, and the woman left the department store. And the boy also went out of the department store. Habang naglalakad yung babae, mayroong kumalabit sa kanya. Nung lumingon siya, nakita niya yung young boy. Ang sabi ng babae sa kanya, Yes, what can I do for you? Ang sabi po ng bata sa kanya, Are you God's wife? Ang sarap sa pakiramdam, right na because this woman showed compassion and love he was because of that na linked siya kay Lord and if we are going to love people around us people will see that we are children of God because they can see God's character in us this is what imitating God is. Number three, po, the practical applications. Practical applications. Sabi po doon sa five, chapter 5 verses 3 to 4. A. Ito po yung na prohibitions or prohibited. Sabi po doon, but fornication and all uncleanness or covetousness, let it not even be named among you as is fitting for saints. Neither filthiness nor foolish talking nor coarse jesting, which are not fitting. Now, Christians who imitate God by walking in love must not engage in impure activities. Pag sinabi pong fornication from the word, uh, yung pornography dito po kinuha. Pag sinabi pong fornication, it is uh, watching pornography, sex outside of marriage. Ito naman pong uncleanness, covetousness, kapag nagnanasa tayo ng hindi atin. Foolish talking. Green jokes. May mga mananampalataya na, they profess that they are Christians, they are believers, but kapag nag sila, double meaning. Course jesting. Mga kapatid, nagsisimula sometimes sa green jokes, and eventually, mauuwi sa panonood ng pornography, and eventually kapag nanood ng pornography magiging sex outside of marriage we have to be very careful as believers because people are looking at us maging ang mga bata ang mga young generations pinapakinggan nila kung paano tayo magsalita kung ano yung ginagawa natin and we have to always make sure that whatever we do whatever we speak whatever we post even in facebook it is something that will glorify god Now, kapag pinapakita natin yung cleavage natin sa Facebook, sino dito yung mahilig mag-FB? Tapos, mahilig mag-selfie? -mag Ganyan, mag no? Tapos, kapag ka nakadamit naka naka ng medyo lalabas ang cleavage, iipitin pa. Mga kapatid, Is it pleasing to God? Sometimes meron tayong self-gratification na nararamdaman Especially kapag may nag-likes, tapos may mag-comment, wow sana all. We have this self-gratification, but the question is, is it glorifying God? Kapag nakakot tayo ng attention ng mga tao, especially ng mga lalaki or opposite sex. There is this kind of feeling na we gratify tayo. But the question is, nag-glorify ko ba si Lloyd sa aking ginawa? So that is number one. Pay attention to the prohibitions. Ano ba yung mga o sinasabi ni Apostle Pablo na nating Now, respond with thanksgiving. Instead of doing this, ang sabi niya, respond with thanksgiving. But rather, give thanks. Thank God for the forgiveness, thank God for his mercy, thank God for his grace, thank God for the gift of life, thank God for the salvation, thank God for everything that we have even sa mga trials. Alam niyo mga kapatid, I think it was yesterday or the other day I was praying and I was counting my blessings. Sa BI po meron tayong rule of life. So, I praise and thank God for this for this lesson kasi sa BI Minsan nalilimutan na nating mag-journal or minsan wala nang time or madami tayong excuses but, but in this rule of life although nakakamis pa rin po ako in this rule of life ang sarap niya kasi meron po akong prayer journal na kumpleto siya yung i-express mo, kung anong nararamdaman mo, what happened to you today, this is what I'm feeling today, I am thankful for, I have this fear, parang i-express mo siya through journaling. So that's what I'm doing. Ang sarap po siya sa pakiramdam kasi, parang mayroon akong sumbungan. Now, nung one time po nagbibilang ako ng blessing, I counted the trials that I had in my life. Because if not because of those trials, I wouldn't be here. If not because of the grace of God, I would not be here. So when I counted the blessings, Sabi ko Lord, thank you for the trials and challenges that I had in my past. Because of these trials, you made me stronger. Those trials can make us stronger. We should thank God in everything. Sabi po ng Biblia? In everything, give thanks. Have you tried thanking God? For all the trials, na kayo. Nasubukan niyo na po bang magpasalamat? Alam niyo po, kapag tinanggap natin ang mga trials ay part ng buhay natin, ang mga pagsubok ay parte ng ating paglakad sa Panginoon, mas gagaan yung pakiramdam natin. Yung burden natin mababawasan kasi yung problems natin, naging thanksgiving siya. So yung pasan-pasan natin, na hunchback na tayo, kubang-kuba na tayo, ang bigat naman ng pagsubok na to, galagi na lang ganito, kapag itinurn natin siya into thanksgiving, mawawala yung pasan-pasan natin at gagaan ang ating mundo. Do you want to try doing that? Number four po the particular warning. So may warning din po si apostol Pablo sa atin. I will make it faster. Number one po is the loss of inheritance, and number two is the reception of wrath. Now the loss of inheritance. First po ano ba itong inheritance na pinag-uusapan natin? And ano yung magiging dahilan para ito ay mawala? If we profess that we are Christian, gusto ko lamang pong linawin. the Holy Spirit, when we accepted Jesus, is in us. He made us as His temple. So ang sabi po ng Bible, He lives in us forever. Now, if we profess that we are Christians, we have the Holy Spirit. And if we have the Holy Spirit in us, there will be transformation. Now, if we profess that we are Christians and we are born again and we accept Jesus as our Lord and Savior, that, but we still do fornication, we are still unclean person. We still, we still covet things, or even sometimes other people's wives, or na gusto panati ng ibang relation, then you are lying. Kung tayo ay mga idolaters pa rin, then we are lying. We are not Christian. Kaya po sinasabi ni Apostol Pablo, the loss of inheritance Sabi punya for this, you know that no fornicator, unclean person, nor covetous man, who is an idolater, has any inheritance in the kingdom of Christ and God. Because we just profess that we are Christians, but the question is, do you did you really accept Jesus as your Lord and Savior? Because if we do accepted Him, there will be transformation. If we accepted Jesus and we are still living in our old life, then we did not. Niloloko lang po natin ang ating mga sarili. Next po is the reception of wrath. Sabi po sa Romans chapter 1 verse 18, For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men, who by their unrighteousness suppress the truth. Then he described all the ungodliness and unrighteousness that is presently under the wrath of God. Things such as idolatry, homosexuality, evil, covetousness, malice, envy, murder, strife, deceit, maliciousness, gossips, slanders, haters of God, insolence, haughtiness, boastfulness, and those who are inventors of evil, disobedient to parents, foolish, faithless, heartless, ruthless. Sabi po yan sa Romans chapter 1 verses 18 to 32. Now you will tell me, eh, hindi naman ako nangangalo niya. Eh hindi naman ako nagnanakaw. Mga kapatid, kanina yung pinag-usapan nyo, nakatrabaho nyo, na meron pala siyang asawa dito, may asawa sa Pilipinas, gossip yun. None of us is excuse. Wala pong isa man sa atin ang excuse. Because even slandering, and when we say haters of God, sabihin nyo, hindi ako haters of God, mga kapatid. If we don't put God first, Sabi po ng Bible, we cannot serve two masters. It's either you, you, you love the, the other one or despise the other one. So, kung hindi po natin si Lord priority, ano po natin siya. Kung hindi natin love si Lord, ano natin siya. So, it's the opposite. Now, there is the future wrath of God that will be poured out on unbelievers who never repent of their sin and believe in the Lord Jesus Christ. It is my prayer that all of us here. We profess that Jesus Christ is our Lord and Savior, and we desire to imitate him. The final exhortation po as the last one. In verse 7, Paul says, "Therefore, do not be partakers with them." Lahat po ng mga sinabi ko, ang sabi po ni Pablo, kayong sa kanila. Christians are set apart by God for God and they are to imitate him in, which, in the way in which they live their, their, their daily lives. As a conclusion, mga kapati, therefore, having analyzed the concept of imitating God in Ephesians chapter 5, verses 1 to 7, let us walk in love. When we walk in love, we are imitating God. According to James Boyce, to imitate God means to copy closely, to repeat another person's speech. Actions or behavior. That is what we are to do with God. We are to repeat His actions, echo His speech, duplicate His behavior, and how can we do that if we do not spend time with Him? It is a reminder for all of us, mga kapatid. Do not neglect your prayer time. Do not neglect your Bible reading time. Do not neglect. Your worship time, pagising palang sa umaga. Before you set your feet upon the floor of your room, kung gaano man kalaki ang kwarto mo, please, please, give time to pray and to thank God for another life that you have, for another day that He has given you, for another hope that He has given you, and keep praying. Holy Spirit, empower me today. I want to live a life. Filled with the power of the Holy Spirit, so that whoever I may face today, I am filled with the Holy Spirit. People will see that I am a child of God and that I am an imitator of God. Let's pray. Lord Heavenly Father, thank you for your message tonight. Lord, it is my prayer that, Hindi Lamang po ito namin narinig, kundi ipamuhay po namin. You said in your words, so God. Sabi puni James, bilang pa'alala sa min, be doers of the word and not hearers only. I pray, O Lord God, that you will give us strength to live a life pleasing to you. Lord, refine us. Refine our speech. Refine our behavior. Help us, O God, to respond rightly, to act the way you want us to be, and to see the things you want us to see. Lord, we want to imitate you in all of our ways, in our speech, in our actions, in the way we think, in all of our being. Lord, once again, if there's anyone among us here na hindi ka po tinatanggap pa bilang Lord and Savior, tonight, Lord, we speak that you are our Lord and our Savior, O Lord Jesus Christ. Come, enter into my heart. And be the king of my life. Thank you, Father. In Jesus' name, amen. God bless you.